Matapos niyang bulungan si Bipel, agad din namang tumingin ito sa kinaroroonan nila Eseng. Sa pagkakataong yon, alam nilang susugod na ang demonyo, kaya naghanda din naman sila para sa mga susunod na mangyayari. Kanya-kanya ng taas ng kabal sa kanilang mga katawan at mga puder para sa proteksyon sa kanilang mga orasyon. Makalipas lamang ang ilang segundo, sumugod na nga si Bipel na merong hawak-hawak na 2 sundang. Patuloy lamang ito sa kanyang pag-angil na siya rin namang sinunda nila Crisostomo upang mabigyan ito ng tulong. Nang masipat ito nila Eseng, agad din naman silang sumugod upang salubungin ang mga ito. Lahat sila ay nagsisisigaw nang sa gayoy maibsa ng kanilang nararamdamang takot sa labanan. Hindi naman ito gaanong naririnig sa sityo dahil sa masyado ng malalim ang gabi. Kung may mga tao mang makakarinig, sigurado sila Eseng na hindi na ito magtatangkapang makialam. Nang tuluyan na silang makalapit sa pangkat ni Crisostomo, mabilisan din naman nilang pinagtulungan ang mga ito. Alam nilang lamang sila sa gamit at lakas, kaya yon ang pangunahing pinanghawakan nila upang magkaroon ng lamang sa digmaan. Alam na din nila noon ang mga armas ng kanilang kalaban, kaya naging madali para sa kanila na mahulaan ang lahat ng gagawin nito. Sila Eseng at Manong Timo noon ang humarap kay Crisostomo, habang sila Julio naman ang humarap kay Bipel. Si Makot naman ang mag-isang humarap sa babae dahil sa natatanging kakayahan ng kanyang mutya. Sinasamahan din ito kahit papaano ni Huben upang masiguro ang kanyang kaligtasan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, buong lakas namang pinipigilan ni Ermetanyong Tasyo ang paulit-ulit na pagsugod ng demonyong nasa kalooban ng kanyang disipulo. Dahil sa lakas nito, wala na siyang nagawa kung hindi ang isuot ang kanyang singsing upang tawagin ang mga sinaunang kaluluwa ng mga ermetanyo at antingero na nangalaga sa kanyang agimat. Yun na lamang ang naiisip niyang paraan nang sa gayoy magawa niyang mapantayan ang lakas at kakayahan ni Bipel. Nang magsili-tawa na ang mga kaluluwang tinawag ni Ermetanyong Tasyo, ay siya namang paghalakhak ni Crisostomo dahil sa labis na pagkamangha sa ginawa ni Ermetanyong Tasyo. Tunay ngang kapatid ka ni Panginoong Kanyas, Tasyo. Ilabas mo na ang pinakamalakas mong abilidad upang aking mahusgahan kung makakaya ba nitong salagin ang lahat ng pag-ataking manggagaling sa aking Panginoon. Wika ni Crisostomo habang patuloy na sinasalag ang mga pag-atake ni Eseng at ni Manong Timo. Nang marinig ni Ermetanyong Tasyo ang sinabi nito, ngumiti lang naman ito habang nagsasabing, "Wala ka pang nalalaman sa akin, iho. Baka magulat ka kapag sineryoso ko na ang labanang ito." Matapos niyang makapagwika, ay siya namang pagsugod niya sa kinaroroonan ni Bipel na siyang nililito ni Julio. Kasakasama niya noon ang buong hukbo ng mga kaluluwa upang lamunin ng buo ang demonyong nanananahan sa katawan ng kanyang dating disipulo. Paglapit ni Ermetanyong Tasyo sa kinaroroonan ni Bipel, ay siya namang paghataw niya ng kanyang punyal na punong-puno ng mga dasal. Kung nung una, hindi nila nagagawang masugatan ang katawan nito, pero nung hinataw na ito ni Ermetanyong Tasyo, bumulwak sa balat nito ang napakaraming itim na dugo. Yun din ang unang beses na narinig nila ang demonyong nagsisisigaw dahil sa labis na sakit na kanyang naramdaman. Matapos itong gawin ng Ermetanyo,
hindi na niya ito binigyan ng pangalawang pagkakataon upang bumawi. Dahil kasabay ng paglagpas niya sa kinatatayuan nito, ay ang pagpasok naman ng lahat ng kanyang kaluluwang tinawag sa kalooban ni Bipel. Matapos ang mga pangyayari, biglang natigilan ang nilalang sa kanyang kinatatayuan na siya namang mabilisang nilapitan ng babaeng kasama ni Crisostomo. Hindi naman ito hinayaan ni Makot upang kahit papaano'y hindi na ito makisawsaw sa labanang kinakaharap ng kanyang guro. Sa pamamagitan ng kanyang mutya ng lupa, nagawa niyang sapakin ang babae ng buong lakas na siyang naging sanhi upang tumilapon ito sa malayong lugar. Nang masipat naman ito ni Julio, ay agad niyang pinuntahan si Makot upang sabayan ito sa paglapit sa babae. Hindi niya kasi maaaring hayaan ang kanyang kapatid na tumungo sa malayong lugar dahil sa alam niyang hindi nila ito agad-agad na mabibigyan ng tulong kapag dumating sa puntong naharap na ito sa alanganing sitwasyon. Sa pagpapatuloy ng pagpasok ng mga kaluluwa sa loob ng katawan ni Bipel, ay siya namang pagsunggab ni Eseng kay Crisostomo. Hindi na ito nagawa pang makatakas dahil sa napakahigpit na pagkakahawak dito ni Manong Timo. Malapit na kayong malipol, Crisostomo! Nalalapit na ang inyong pagdurusa sa lahat ng kasalanang inyong ginawa. Hindi nyo dapat kami minaliit at pinaglaruan dahil kagaya ninyo, meron din kaming tinatagong alas. Wika ni Eseng. Pinaglalaroan ba ka mo? Tama ka. Pinaglaruan lang namin kayo. At wala akong pagsisisi sa aking mga ginawa dahil yan ay naaayon sa utos ng aming Panginoon. Ni minsan sa buong buhay ko, hindi ako nakaramdam ng takot na humarap kay kamatayan. Matagal na akong pinatay ng mga masalimuot kong nakaraan, Eseng. Kaya naman wala na akong kinakatakutan. Gigil na sagot ni Crisostomo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-umpisa niyang mag-usal ng engkantasyong hindi mawari kung para saan ba. Kasabay ng pag-oorasyon nito ay ang pag-ungol naman ni Bipel na para bang pilit kumakawala ang demonyong nasa kalooban nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika si Bipel ng, Kuya, tapusin niyo na ako. Ayoko na. Pakiusap. Tapusin niyo na ang paghihirap ko. Matapos nitong makapagwika, ay ang muling pagtulo ng kanyang luha habang patuloy na nilalabanan ang demonyong nakasapi sa kanya. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang tuluyan ng mabawi ng demonyo ang kanyang wisyo. Nang marinig ito nila Manong Timo, ay tanging pag-iyak na lamang ang kanilang naibatong kasagutan sa sinabi ni Bipel. Maging si Esing noon ay hindi napigilang umiyak dahil sa pagpapahintulot ng kanilang kapatid na ito ay kitila ng kanyang buhay. Nang makapagpasya na si Ermetanyong Tasyo na tapusin ang buhay nito, ay bigla namang nagwika ang demonyong nasa kalooban ni Bipel. Pakiusap! Huwag niyo kaming patayin. Makakaya ko pang isalba ang buhay ng taong ito kung magagawa niyo akong bigyan ng pagkakataon. Ayoko nang bumalik sa aking pinanggalingan. Kaya pakiusap. Bigyan niyo ako ng tsansang itama ang aking pagkakamali. Nang marinig ito nila Makot, ay parabang agad naman silang nahulog sa panlilinlang ng demonyo. Alam nilang panlilinlang yon, subalit hindi nila maaaring ipagsawalang bahala sa kanilang mga isipan
ang kanilang pagnanais na mailigtas si Bipel. Ngunit kahit nagdadalawang isip na ang mga kapatid ni Essing, patuloy pa ring naninindigan si Ermitanyong Tasyo, nakitilan ito ng buhay. Paglapit niya rito, agad naman siyang hinarang ni Barok upang mapigilan ang kanyang gagawin. Ermitanyong Tasyo, humanap ho kayo ng ibang paraan para mailigtas si Bipel. Huwag niyo ho sanang patayin dahil kagaya natin naghahangad din siya ng kaligtasan. Mangiyak-ngiyak na wika ni Barok. Barok, huwag kang pauhulog sa panlilinlang ng demonyo. Matagal nang patay si Bipel at ginagamit lamang siya ng dyablo upang tayo ay linlangin at bigyan ng mga hindi pagkakaunawaan. Ngayon, kung ipagpapatuloy mo ang iyong paniniwala, ay wala na akong magagawa. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghawi niya ng dahan-dahan kay Barok upang siya ay makadaan. Hindi naman nakapagsalita noon ang kapatid ni Essing dahil sa hindi siya makapaniwala sa sinabi ng kanilang guro. Nang akmang sasagot pa ito, agad naman itong nilapitan ni Julio upang pagsabihan. Sa paglapit ni Ermitanyong Tasyo sa kinatatayuan ni Bipel, ay siya namang pagtarak niya ng kanyang punyal ng walang pagdadalawang isip. Wala na itong nagawa kung hindi ang sumigaw habang patuloy na dinaramdam ang dahan-dahan na pagtarak ng patalim sa kanyang katawan. Matapos itong gawin ni Ermitanyong Tasyo, ay halos magwala na si Crisostomo dahil sa galit. Nang makaipon ito ng sapat na lakas, mabilisan itong nagpumiglas sa pagkakahawak ni Manong Timo na siyang naging sanhi upang tuluyan na itong makawala. Sa pagsugod nito papalapit sa kinaroroonan ni Bipel, ay siya namang pagsilabasan ng mga kaluluwang tinawag ni Ermitanyong Tasyo upang siya ay sugurin. Bigla namang lumihis noon ng landas si Crisostomo nang masipat nitong nagtatangka na naman siyang pasukin ng mga kaluluwa. Alam ni Ermitanyong Tasyo na matalino si Crisostomo kung kaya't hindi ito nagpadalos-dalos sa kanyang gagawin nang hindi pinag-iisipan. Sa paglayo nito sa kanilang kinaroroonan, ay ang patuloy nitong pagtitig sa kanila na punong-puno ng galit at puot. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisang mag-usal si Crisostomo ng mga engkantasyong unang beses pa lamang napakinggan nila Essing. Sa pagbagsak ng katawan ni Bipel sa lupa, ay ang dahan-dahan namang paglitaw ng mahahabang sibat sa mga kamay ni Crisostomo. Malauling ang kulay nito at punong-puno ito ng sumpa ng demonyo. Pagmasdan ninyo ang kapangyarihang bigay sa akin ng aking Panginoon! Sigaw ni Crisostomo habang patuloy na hinahawakan ang kanyang sandata. Matapos niyang makapagsalita, ay siya namang pagbato nito ng kanyang mga sibat patungo sa kinaroroonan nila Essing. Dahil sa sobrang bilis ng mga sibat na yon, ay halos hindi na magawang makapagtago nila Essing. Essing, magtago ka! Hindi na ubra sa aral na yan ang kabal ng Nara! Magtago ka! Wika ng hari ng mga duwende sa kanyang isipan. Nang marinig ni Essing ang mga katagang yon, agad din naman silang sumiksik ni Manong Timo sa isang ukang malapit sa kanilang kinatatayuan. Si Jube noon ay tuluyan na ding naglaho nang tinamaan ng sibat na nanggagaling kay Crisostomo. Hindi naman yun namatay, subalit hindi ito magagawang matawag ni Essing sa loob ng 3 araw. Sa pagpapatuloy ng pagbato ni Crisostomo sa kanila ng sibat,
Tanging hiyas ng ipu-ipo na lamang at sombrero ng duwende ang kanyang inaasahan. Si Ermitanyong Tasyo naman noon ay patuloy na nag-iisip ng kanilang hakbang upang malapitan ang nagwawalang si Crisostomo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang humupa ang pagpapaulan nito ng sibat na siya din namang paglapit nila Julio at Makot upang tumulong sa kanilang mga kapatid. Nang mapansin nilang humupa na ang pagbato ng mga sibat ni Crisostomo, ay siya namang pagtayo nila sa kanilang mga pinagtataguan. Pagsilay nila Eseng sa tinamaan ng mga sibat, laking gulat na lamang nila nang makita nilang nalason ang mga ito. Ang iilan sa mga tinamaang may buhay ay naagnas at tuluyan ng nawala ng bakas. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila napagtanto na wala ng kakayahan si Crisostomo upang makapagbato pa ng hindi mabilang na mga sibat. Dahil sa pagkakataong yon, buong lakas namang sumugod sila Eseng nang walang pagdadalawang isip. Paglapit niya sa kinaroroonan ni Crisostomo, ay agad din naman niyang hinataw ito ng kanyang sundang, subalit bigo siyang ito ay matamaan. Matapos niya itong gawin, paisa-isa nang nagsisulputan ang kanyang mga kapatid upang ito ay pagtulungan. Dahil sa mga pangyayari, tuluyan ang nagkaroon ng lakas ng loob ang kanilang pangkat na sila ang magtatagumpay sa digmaan. Doon din nila noon napagtanto na ang kakayahan ni Crisostomo ay hindi pa sapat upang sila ay matalo. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nila itong masukol dahil sa pagkakadakip ng kasama niyang babae. Nang mapansin ni Crisostomo na wala na siyang pagtataguan, ay wala na itong nagawa kung hindi ang lumaban ng buong lakas at tapang. Hindi naman ito inatrasan nila Eseng hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na nilang naikalas sa katawan ni Crisostomo ang kanang binti nito. Dahil sa pagkaputol ng kanyang binti, ay halos mamatay na ito sa kakasigaw sa sakit na kanyang nararamdaman. Alam nila Eseng na hindi na ito makakalaban, subalit patuloy pa rin silang nag-iingat. Nang makalingat-lingat pa sila Crisostomo sa kanyang kinahihigaan, ay siya namang pag-unday nila Julio ng taga sa iba pang parte ng katawan nito. Una nilang pinutol ang kamay at paa ni Crisostomo upang tuluyan na itong maging baldado. Ngayong nasukol ka na namin, magsalita ka! Saan namin matatagpuan si Kanyas? Wika ni Eseng. Hindi niyo matatagpuan si Panginoong Kanyas kapag hindi dumurgo ang buwan. Hanapin niyo siya sa gubat na yan at siya ay inyong matatagpuan. Subalit hindi niyo siya mapapatay kapag hindi niyo nagawang makuha ang libretang nanggaling mismo sa inyong Diyos. Ang batang babaeng nasa inyo ang makakapagturo nito. Sagot naman ni Crisostomo. At sa tingin mo, maniniwala kami sa mga pinagsasasabi mo? Mapanlin lang kayong mga demonyo. Alam ko yan. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtarak naman ito ng punyal sa dibdib ni Crisostomo upang ito ay tuluyan ng bawian ng buhay. Sinabay na din nila noon ang babaeng kasama nito nang sa gayoy wala nang makapagsabi kay Kanyas ukol sa mga nangyari noong mismong gabi. Bago sila noon tuluyang umuwi, pinili nilang sunugin ang mga bangkay nito at bigyan ng maayos na libing.
Ginawa nila yon upang maipakita kay Crisostomo na sinunog siya bilang demonyo at inilibing bilang tao. Habang naglalakad sila pabalik sa tahanan ni Ermitanyong Tasyo, doon nila napag-usapan ang tungkol sa panggagamot nila sa binata. Hindi kasi yon nasaksihan nila Eseng dahil sila ang tumungo sa kubong kinaroroonan nila Crisostomo. Ayon kay Ermitanyong Tasyo, na habang hinahanap niya ang mga mambabarang noon, bigla na lang itong lumapit sa kanya habang patuloy na inaalis sa katawan ng bata ang sakit na kanyang ibinigay. Matapos nila itong painumin ng karampatang halamang gamot, ay dali-dali naman silang tumungo sa karatig baryo upang alamin kung bakit labis na natatagalan sila Eseng. Salamat naman ho, Lolo Tasyo. At dumating kayo sa tamang pagkakataon. Kung nagkataong nahuli kayo ng dating, baka kami na ang inyong pinaglalamayan ngayon. Wika ni Eseng. Hindi naman namin yan papayagan, Eseng. Alam mo naman ang magkakadugo, hindi ba? Nararamdaman ng kapamilya nila kapag ito ay nalalagay sa mapanganib na sitwasyon. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Dahil sa may kalaliman na noon ng gabi, ninais nilang huwag nang daanan ang bahay ng binatang kanilang ginamot. Maaari kasing sa mga sandaling yon ay nagpapahinga na ang mga ito. Sa pagdating nila sa tahanan ng Ermitanyo, bumungad naman sa kanila ang batang babae na nakangiti. Patuloy sila nitong tinititigan na para bang meron itong nais sabihin. Nang hindi ito pinansin nila Eseng, nagwika ito ng, Hanggang kailan nyo ba'y pagsasawalang bahala ang lahat ng payo ko? Hanggang ngayon pa rin ba? Hindi nyo pa rin lubusang nauunawaan na ang libretang pinapakuha ko ang papatay kay Kanyas? Tumahimik ka dyan, Iha. Wala kaming panahon ngayon para makipag-usap. Matulog ka na. sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtahimik naman ng babae habang patuloy silang tinititigan. Alam nilang may sapi ang batang yon, subalit isang ordinaryong itim na engkanto lamang. Hindi nila ito magawa-gawang paalisin sa kanyang katawan dahil kagaya ng yanggaw, tuluyan na itong nakakapit sa kanyang kaluluwa. Kinaumagahan, maaga pang gumising sila Eseng upang paghandaan ang araw. Habang sila ay nagwawalis sa ilalim ng papag, panay naman ang pakikipag-usap sa kanila ng batang babae tungkol sa kinaroroonan ng libretang nais nitong ipakuha. Patuloy naman itong ipinagsasawalang bahala nila Eseng hanggang sa dumating ang puntong naagaw na nga nito ang kanyang atensyon. Kahit nagbibingi-bingihan siya sa mga kwento nito, hindi niya pa rin maipagsawalang bahala na nakuha na ng bata ang kanyang atensyon. Matapos niya noong magwalis, dali-dali din naman siyang umakyat patungo sa loob ng bahay. Habang sila ay kumakain, hindi na napigilan ni Eseng na ikwento ang lahat ng kanyang narinig. Ayon kay Eseng, na kung iisipin totoo ang sinasabi ng bata, lahat ng mga direksyong ibinahagi nito sa kanya ay hindi niya maipagkakailang alam niya. Ayon sa bata, na ang kinaroroonan ng mahiwagang libreta ay ang isa sa mga gubat ng siay. Medyo may kalayuan ito sa kanila, pero magagawa naman nilang makauwi bago sumapit ang pagdurugo ng buwan. Ermitanyo rin ang nangangalaga sa puso ng gubat na hindi basta-bastang maaabot ng mga ordinaryong tao. Dagdag pa ni Eseng na maaaring ilang milenyo nang nabubuhay ang ermitanyong yon upang bantayan ang libretang kanyang pinangangalagaan. Patay ang buong katawan nito, subalit buhay na buhay ang wisyo nito. Gumagalaw lamang ang namamahingang katawan ng ermitanyo
kapag dumating sa puntong nagkakaroon siya ng mga bisitang hindi inaasahan. Nalaman din ni Essing na karamihan sa mga antingerong nagtangka sa libreta ay hindi na nakabalik pa ng buhay at hindi na kailanman natagpuan. Merong ang ganyang lihim na karunungan. Subalit itinago ito ng mga ermitanyo sa ating mundo dahil ito ay lubos na mapanganib. Sinasabi ko sa inyo, kahit ang libretang yon ay purong kanan, pangunahing nais pa rin yon ng mga demonyo. Kaya ito inilayo sa ating mundo dahil sa yon ang mismong dahilan. Lahat ng mga ermitanyong nagbantay dito ay nagkaroon ng pagkakataon upang linisan at maging puro ang kanilang kaluluwa. Alam ninyo, Essing, may mga bagay sa mundong ito na hindi natin kailangang pakialaman hanggat hindi ito kinakailangan. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Pero Lolo Tasyo, hindi ba natin kailangan to ngayon? Isosoli din natin ito sa kanila kapag nagawa na nating patayin si Kanyas. Sagot naman ni Essing. Nang marinig ito ng ermitanyo, ninais na lamang nitong manatiling walang kibo habang hinihintay ang opinyon ng lahat ng kanyang mga kapatid. Halos kalahating oras din nila itong pinag-usapan hanggang sa dumating ang puntong lahat sila ay tuluyan ng nagkaisa. Lolo Tasyo, nagkasundo na ho kami. Kukunin ho namin ang libretang yun upang patayin si Kanyas. Wika ni Essing. Sige, Essing. Ako ay walang pagtututol sa inyong napag-usapan. Mabuti yan, para naman marami kang matutunan sa ating paglalakbay. Huwag niyo lang sanang ipagsawalang bahala ang mga kalakip nitong panganib dahil maaaring ito ang ikapahamak ng buong sanlibutan. Sagot naman ng ermitanyo. Nang marinig ito nila Essing, agad din naman nilang inihanda ang kanilang mga gamit. Ganon din ang ginawa noon ni Ermitanyong Tasyo, gawa ng sa susunod na araw, aalis na sila sa kanilang tahanan. Ipakukulong na muna nila ang batang babae sa kasangga ni Ermitanyong Tasyo sa mundo ng mga engkanto upang hindi ito mapahamak at mailayo sa kapahamakan. Makalipas lamang ang araw na yon, tuluyan nang naglakbay ang kanilang pangkat ng punong-puno ng pag-asa. Lahat sila noon ay matindi ang pag-asa sa libreta na ito ang magwawakas sa paghahari ni Kanyas. Habang sila ay naglalakad, doon inilahad ni Ermitanyong Tasyo ang mga dahilan kung bakit niya ayaw galawin ng libreta. Ayon sa kanya, na ang libretang yon ay nagtataglay ng mga aral na labis na hinahangad ng mga demonyo. Nag-iisa na lamang yun sa mundo dahil ang mga antingerong nagtaglay ng kopya nito ay tinugis ng mga demonyo hanggang sa tuluyan na nila itong napaslang. Hindi alam ni Ermitanyong Tasyo ang dahilan kung bakit lapitin ito ng mga dyablo kahit ito ay gamit para sa kabutihan. Ilang araw pa ang lumipas at nadapo na nga sila sa lugar ng payapa. Halos ubos na noon ang kanilang dalang pagkain kung kaya't naghanap sila ng mga bungang kahoy na maaari nilang pakinabangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, narating nila ang isang baryong merong piyestahan. Okay, kagaya kagabi, sorry na late ako. Ganun ulit, pahabulin natin yung iba bago natin ilapag yung 24, 25 at finale. Yun lang. Salamat.